Ano ho yung ibig sabihin nito nung mga sunod-sunod na Chinese arrested and killed since the weekend? Ano ibig sabihin nun? Opo. Minalas sila, minalas. Minalas sila, minalas. Ang sir, yesterday kasi sabi ni ni Senator Lacson, he's urging the PNP to resolve this kasi sabi niya, yung magagandang nagagawa ng PNP ngayon baka ma-overshadow nitong alleged extrajudicial killing. So what can you say about that, sir? Kasalukuyan nagpe-prepare si General Marquez. Meron siya ibibigay sa inyo pag natapos na yun. Meron. Huwag kayo mag-alala. Ibigay namin sa inyo lahat yan. Tulungan nyo kaming ipapaalam sa buong mundo na ganito yung ginagawa namin. Ibibigay namin sa inyo yan. Sige. Oh. Sir Aya Powell, sorry. Yes, Aya. Sir, update lang sa mga LGUs na nag-submit sa inyo na binanggit ni Presidente. Any update doon, sir? Meron na ba tayong nakitaan na probable na pwede silang kasuhan in terms of illegal drugs, sir? Kakarating ko lang, mag-usap pa kami ni Director sa IDG mamaya kung anong nangyari sa investigation nila. Okay. We will update you. Ha? Pero may nadagdag po ba? And in terms naman sa PNP, sir, mga nag-submit din sa inyo, any update lang, any initial lang po. Thank you. That's Mamaya, ibigyan kita ng initial. Hindi pa kami nag-usap na. Pati Iyas. Nandito ba si Iyas? Director Iyas? Mamaya, mag-report pa siya sa akin. Karating ko lang kagabi. Hindi pa kami nag-usap. Sige lang, bigyan kita ng update, ha? Thank you, sir. Okay. Salamat. Wala na pong tanong? Pwedeng pahabol po. Joy Good morning po, Cantos. sir. Sir, any comment dun po sa statement ng NPA that they will no longer join the anti-drug campaign, anti-people daw po yung ginagawa ng PNP? Expected ko naman yan na ganun yung magiging reaction nila. They have to maintain their relevance. Dahil pag sige na lang sila sabay-sabay sa amin, mawala yung kanilang relevance. Kaya expected ko na yan talaga na sasalungat at sasalungat yan sila sa amin. Hindi ba po pwedeng sige na sila sabay-sabay sa amin? Otherwise, mawala yung kanilang relevance. Sige, mag-start na kami. Ano? Sige, tuloy, sige, last na yan, ha, last. Sir, status lang po ng mga, status lang po ng mga police na involved doon sa illegal drugs. And pangalawa, ano ho yung ibig sabihin nito nung mga sunod-sunod na Chinese arrested and killed since the weekend? Binondo po 3 arrested, Davao 2 killed sa Davao Penal Colony at sa Parañaque City Jail 2 pong Chinese. Anong ibig sabihin nun? Opo. Minalas sila, minalas. Namatay. Oo. Minalas. Hindi sila sinuwerte. Naubusan sila ng swerte. Okay. Minalas sila. So, wala tayong control sa swerte at kamalasan ng tao. Opo. That's the truth about it. So yun po bang mga police na involved, yun ang pangalanan, involved doon sa illegal drugs, mauubusan na rin po ba ng swerte? Hindi namin kontrolado talaga ang swerte at malas ng tao. Hintayin na lang natin kung anong kamalasan at kaswertehan. Okay. Wala tayong control dyan doon. 3 bilanggong Chinese ang patay ng saksakin sa loob ng Davao Prison and Penal Farm. Inilipat sana sa maximum security cell sina Chu Kintung alias Tony Lim, Li Lanyan alias Jackson Lee at Wong Menping alias Wang Mingping dahil nakunan sila ng cellphone at iba pang kontrabando sa isinagawang Oplan Galugan. Pero nauwi ito sa saksakan ng pagbintangan umano ng 3 ang 2 Pinoy na preso ng panunumbong sa mga otoridad. Inamin ng 2 sospek na matagal na nilang kaalitan ang mga biktima dahil sa mga transaksyong droga sa loob. Inihinto muna ang pagdalaw ng mga bisita habang patuloy ang investigasyon. High-end bars in Bonifacio Global City are the next targets of the government's anti-illegal drugs campaign. The full story from Aya Macalma.
Owners of high-end bars in Metro Manila will cooperate with authorities in the intensified campaign against the drug menace. They are set to forge an agreement with the PNP to allow government operatives to conduct surveillance activities in their establishments. PNP Chief Ronald De La Rosa earlier expressed his desire to talk to owners of these establishments which are believed frequented by drug syndicates. PNP NCRPO Chief Oscar Albayalde said they intend to deploy 2 to 3 policemen in civilian clothes to conduct surveillance operations in the high-end bars. Initially, nakipag-coordinate kami sa kanila at willing sila na pumasok yung mga police in civilian to conduct surveillance doon sa kanilang mga bar. Very cooperative itong mga to na nung nakausap natin sila. At para nga matanggal ang haka-haka na yung kanilang mga club ay distribution ng mga illegal drugs, particularly yung ecstasy. First in the list of the PNP NCRPO are the establishments in Bonifacio Global City in Taguig, which are frequented by the rich and actors and actresses. In random, pwede tayong maglagay ng mga police na intelligence operatives doon na nakasibilyan na tayo. Over the weekend, authorities raided a condo unit in Bonifacio Global City, where they arrested a radio disc jockey and her boyfriend in a drug buy-bust operation. Among the items seized from the couple were ecstasy tablets worth over 1 million pesos. For his part, QCPD Director, Police Senior Superintendent Guillermo Alizar said similar surveillance operations will be conducted in bars in Quezon City. We'll be coordinating with the different management of this establishment for us to be able to have access on them, and for sure gusto rin nila mangyari yung ganon para maiwasan din itong mga proliferation based on the reported presence itong mga ecstasy and other party drugs. For PTV News, this is Waywaya Macalma. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button. Isang kasunduan ang nalagdaan ng PNP at ng mga may-ari ng mga high-end bars sa Metro Manila na naglalayong bigyan ng pahintulot ang mga otoridad na magsagawa ng surveillance sa loob ng kanilang mga bar. Ayon kay NCRPO Director Chief Superintendent Oscar Albayalde, oras na mapirmahan ng isang Memorandum of Agreement ay maglalagay ng 2 hanggang 3 pulis na nakasibilyan sa mga bar para magsagawa ng surveillance. Balak unahin ng PNP ang mga bar sa Bonifacio Global City, Taguig. Kabilang narito ang mga madalas na puntahan ng mga mayayaman at artista kung saan umano talamak ang paggamit ng party drugs. Samantala nitong weekend ay isang condo unit sa BGC ang pinasok ng mga otoridad kung saan hinuli ang DJ ng isang FM station na si Karen Bordador at ang kanyang kasintahang si Emilio Lim matapos matagpuan sa naturang condo unit ang 3 milyong pisong halaga ng ecstasy at marijuana. Masok yung mga police in civilian to conduct surveillance doon sa kanilang mga bar. Very cooperative itong mga to na nung nakausap natin sila. At para nga matanggal ang haka-haka na yung kanilang mga club ay distribution ng mga illegal drugs, particularly yung ecstasy. We'll be coordinating with the different management of this establishment for us to be able to have access on them, and for sure gusto rin nila mangyari yung ganon para maiwasan din itong mga proliferation based on the reported presence itong mga ecstasy and other party drugs. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button. Samantala, pinayuhan ni Senador Panfilo Lacson ng pambansang pulisya kaugnay naman sa gagawing investigasyon ng Senado sa extrajudicial killing sa bansa. Kung ano ito, alamin natin mula sa aming kasama, ang si Waywaya Macalma mag-uulat live.
piso ang halagang dinonate na gamit kanina ni Senator Panfilo Lacson sa Campo Crame. At ang mga gamit na dinonate niya ay mga desktop computers, printer with scanner, DSLR camera, mountain bike, public address system, LCD projector with widescreen at megaphone. Ang mga gamit na ito ay ipapamahagi sa iba't ibang units ng PNP, gaya ng PNP Administrative and Operational Units, Regional, Provincial at District Offices, police station sa iba't ibang bahagi naman ng bansa. Ayon kay Senator Lacson ay malaki na ang pinagbago ng buong organisasyon. Dahil rito ay sobrang proud si Lacson sa buong kapulisan. Mula kasi sa organisasyon na ayaw pagkatiwalaan, na ngayon naman ay mataas na ang suporta at tiwala ng publiko sa pambansang pulisya, lalo na sa mga programang inilalatag nila laban sa illegal na droga. Dahil rito, sinabi ni Lacson ang latest data ukol sa proyekto o sa programa ng PNP na Oplan Double Barrel dahil umaabot na kasi sa 612 ang mga nasasawing mga drug personalities at 8,623 naman ang mga arestado, habang nasa 576,176 ang kabuang bilang ng mga sumuko na drug users at pushers, at mula ito sa 5,632 na mga operasyon ng PNP sa buong bansa. Matapos na ito ay nakipagpulong naman sina Senator Panfilo Lacson, Senator Tito Soto, Gringo Honasan, NBI Director Dante Gran, PIDEA Director Isidro La Peña at iba pang matataas na PNP officials sa Campo Crame. Ayon kay Senator Lacson, napag-usapan nila ang isa sa gawang Senate hearing ngayong darating na Huwebes kung saan tatalakayin ang mga panukalang batas na planong gamitin ng mga legally wiretap intelligence information kontra sa illegal na droga. Ito'y bilang ebidensya nila para sa korte at mga panukalang pag-isa-isahin na lamang ang mga efforts ng gobyerno, iba't ibang ahensya ng gobyerno laban sa illegal na droga. Kaya naman, payo ni Senator Lacson sa mga pulis, na mga matataas sa pulis na dadalo sa hearing ay huwag mangamba. Para sa PTV News, ako si Waywaya Makalma. Maraming salamat sa iyo, Waywaya.